Hey everyone! Welcome back to the channel. Sa tutorial ngayon, gagawa tayo ng cool na matrix effect sa terminal gamit ang Python. Ang effect na ito ay malaulan na pagbagsak ng mga character sa terminal screen tulad ng sa Matrix movie. Para dito, gagamitin natin ang built-in Python library na curses. Ipapaliwanag ko ang bawat bahagi ng program at pagkatapos ng bawat paliwanag, i-execute natin upang makita natin ang ginagawa ng bawat code. Bago tayo magsimula sa pag-code ng matrix effect, i-set up muna natin ang Visual Studio Code. Ang Visual Studio Code o VS Code ay isang editor na pinapadali ang pagbasa ng ating code sa tulong ng color coding at uma-assiste sa atin na magsulat ng code sa pamamagitan naman ng feature nito na IntelliSense. Punta tayo sa URL na https://code.visualstudio.com at i-download ang installer para sa Visual Studio Code. Ngayong nakasetup na ang ating Visual Studio Code, gumawa tayo ng file at save gamit ang file name na matrix.py. Dito, import natin ang courses. Bago tayo pumasok sa matrix effect, mabilis natin pag-usapan ang tungkol sa import. Sa Python, gamit ang import, binibigyan daan nito na magamit natin ang mga external na library o code sa labas ng ating sinulat na code. Pinapadali nito ang pagsulat ng program sa dahilang hindi na natin kailangan gawin ng mga code na ginawa na ng iba, tulad ng kasabihang, don't reinvent the wheel. Ang curses library ay isang built-in na module sa Python na may kakayahang magdisenyo ng user interface para sa terminal o command prompt. Nagbibigay daan ito sa atin na kontrolin ng screen, baguhin ang kulay ng text at gawing dynamic ang pag-update ng content. Mas madaming function ito kumpara kung gagamit lamang ng print function. Tamang-tama ito para sa gagawin nating animation na matrix rain. Kung napanood mo ang aking unang tutorial sa pag-install ng Miniconda, malamang mayroon ka ng Curses package sa iyong development machine. Gayunpaman, kung hindi matagpuan ang Curses module, maaari mo itong i-install gamit ang mga sumusunod na command. Para sa Windows, pip install windows-curses. Para sa mga Unix-based system tulad ng macOS o Linux, pip install curses. Magsimula tayo sa basic ng curses. Matapos ma-import ang curses library, initialize natin ang variable na stdscr para sa standard screen object na nakakatawan sa terminal screen. Gamit ang clear, lilinisin nito ang terminal at aalisin ang mga dating nakadisplay dito. Ang addstr naman ay katumbas ng print function, ngunit may kakayahan na iposisyon ng text gamit ang x and y coordinates. Para lumitaw sa screen ng text, tawagin natin ang refresh at sundan ng getch na katumbas ng input upang hindi agad mag-close ang program at magantay sa atin na mag-press ng anumang key sa keyboard. Panghuli, tawagin natin ang curses endwin bilang pangwakas sa ating program. Ngayon, gawin natin mas mukhang matrix ang output sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga kulay. Umpisahan natin sa function ng curses na start_color. Ito ang magse-setup sa terminal upang makapagpalitaw ng mga kulay. Tapos nito, maaari tayong gumawa ng iba't ibang pares ng kulay gamit ang init_pair na papasahan natin ng ID, foreground color at background color. Ang ID ang pagbabasihan ng color_pair na malaman kung anong kulay ang gagamitin sa bawat pagtawag natin ng addstr. Ngayong alam mo na paano gumagana ang import at gamitin sa code natin ang curses, linisin muna natin ang code upang maging mas simple ang process ng pag-setup, clean up, at ng exception. Sa pamamagitan ng paggawa ng function at ipapaload natin ang function na yon sa curses.wrapper.
Ngayon naman, gagawin nating random ang text at lokasyon nito sa screen. Katulad sa matrix rain, walang letra o eksaktong lokasyon ang paglabas ng mga ito. Kaya import natin ang random library. Gamitin natin ang rand int para mag-random ng integer para sa lokasyon. Dito nilimit natin ang posibleng value sa 0 hanggang 20. Gagawin natin ito sa x at y variable. Susunod, gamit ang choice, ang program ay pipili sa 0 o 1 at ito ang papalitawin natin sa screen. May pagkakataon na makakita tayo ng error. Ito ay dahilan sa inconsistent handling ng coordinates ni std-scr add str. Kaya ipapaload natin ito sa try except block. At kung magkaka-issue, susubukan natin mag-generate ng bagong x at y. Ngayon naman, gumamit tayo ng while loop upang patuloy na magpalipat-lipat at magbago-bago ang text sa screen. Maglalagay tayo ng checking sa getCh upang hindi maipit sa infinite loop. Dito, pag nag-press ng Q ang user, tatapusin na ang program. Makikita natin dito na hindi bagay na nakikita ang cursor. At nagbabago lamang ang posisyon pag nag-press tayo ng button, maliban sa Q. Kaya tatago natin ang cursor at magsaset up tayo ng timeout upang patuloy na lumilipat-lipat ang ating text kahit hindi pumipindot sa keyboard. Upang makontrol ang bagal o bilis ng animation, gagamit tayo ng external module na time. Import natin ang time at idagdag sa code ang time.sleep at iset ang nais na bagal. Ngayon naman, gamitin natin ang buong screen. Sa lukuyan, nag-limit lang tayo ng 20 characters o letters sa parehong height and width. Para magamit ang buong terminal window, gagamitin natin ang getMaxYx ng std-scr. Ilalagay natin ang screen height at screen width sa tuple na sh at sw. Ang tuple na ito ang gagamitin natin sa rand int at magbabawas ng 1 dahil ang screen coordinates ay nagsisimula sa 0. Kung ang screen natin ay 80, ang range nito ay 0 to 79. Para sa rain effect at hindi pa isa-isa ang lumilitaw sa screen, gagawa tayo ng list ng random row based sa height ng screen. Gagawin natin ito para nakabuo ang width ng screen. At pagkatapos, iikot tayo sa buong column upang ikalat ang mga letters. Ilipat na rin natin ang pag-random ng letters sa char variable. Maglagay tayo ng validation na kung ang value ng columns ay pasok sa height limit, doon lamang nito isusulat ang char. Matapos i-display ang text sa nadaan ng column, magdadagdag tayo ng 1 para bumaba ang letter sa susunod na pasada at kung umabot na ang value na nasa loob ng column sa maximum screen height,
ibabalik natin sa zero o pinakataas ng screen. At para makumpleto ang mala matrix effect, magdadagdag tayo ng anino o buntot ng bawat letra na susunod sa bawat pagbagsak ng mga ito. Para magawa ito, gagawa tayo ng container na paglalagyan ng kasalukuyang posisyon ng ulo ng letra. Dito, gumawa tayo ng blankong array na singdami ng columns array. Tapos ay isisingid natin sa unahang bahagi ng column states element ang tuple na star at column ID. Gagawin nating 10 characters ang pinakamahabang buntot. Kaya tapos mag-insert, mag-if condition para siguraduhin 10 lang ang haba nito. Kung yung mag-pass naman, ay gagamitin natin ng pop upang alisin ang pinakaunang letra na naipasok. Matapos masigurong 10 lang ang haba ng bawat column states element, magdagdag tayo ng isa pang for loop at dito mag-loop naman tayo sa column states element upang i-display ang random letters mula simula at dulo ng element. Upang dagdagan ang unpredictable behavior tulad ng sa ulan, magdagdag tayo ng konsiderasyon kung kailan babalik sa taas ang bawat letra. Sa ganitong paraan, hindi lahat ng letter ay aabot sa pinakababa. Ang random.random function ay magbibigay ng value na 0.0 hanggang 1.0 o 0% hanggang 100%. Kung ang nakuha nating value mula dito ay higit sa 0.975, katumbas ito ng higit sa 25%. Ito ay nangangahulugan na may 25% na ang bawat letra ay umulit sa pinakataas ng screen sa bawat pasada. Panghuli, magdagdag pa tayo ng dalawang color pair at i-random din natin ang mga color pair at ito ang gagamitin nating kulay ng bawat letra. At yan nagtatapos ang ating tutorial ngayon. Nagamit natin sa exercise na ito ang mga natutunan natin tungkol sa function, variable, logical conditions, list, tuple, at mga pang-loop tulad ng while at for. Natutunan din natin ngayon ang import at paggamit ng Python modules. Ang mga ito ang kadalasan mong makikita tuwing magbabasa o magsusulat ka ng code, kaya lagi mag-practice. Kung nasiyahan ka at may natutunan ka sa video na to,
Huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe para sa susunod pa nating coding exercise. Maraming salamat sa panonood at maligayang pag-code.